Yung manok kasi mas prefer nila uminom kaysa kumain. Sobrang init talaga ngayon. Oh. Walang kumakain sa fish. Ito yung mga ochocherong mga Rhode Island hindi makapahintay. Separated kasi ito sa mga native chicken. Hintay kayo sa ito native ito. Ito yung walang hiyang Rhode Island mga bakulaw sa iba ay mag-native gagis mga bakulaw sa so ito naman sa native chicken ang bakulaw.